napakalinis at ang taba-taba ng mga halaman. Ayan, tapos yung mga poki na biglang lumaki dahil maulan. So ayan kapromdi yung mga friends ko dito sa may kusina. Matagal na ito, paulit-ulit na lang ganyan. Ang tagal naman dumami. Halos ilang taon na yan, 3 taon na yata yung mga bromeliads ko na yan. Ano siya, nasusunog. Kaya ayan, ang pangit ng dahon niya para nabubulok. Gusto kong tanggalin ito tapos papalitan ko siya dyan ng Hello po mga kapromdi, magandang araw po sa inyong lahat at welcome back sa Certified Promdi Channel. Ako po si Ariel Abilla, your Certified Promdi. Siyempre sa mga bagong viewers at sa mga old viewers na mga kapromdi na hindi pa nakasubscribe, ay in-invite ko po kayo na mag-subscribe sa aking YouTube channel para magkakasama po tayo ditong lumago, dumami. So ayan kapromdi, marami po salamat at yan nga po kapromdi, gusto ko mag-subscribe po kayo sa aking YouTube channel para dumami po tayo. So ayun po mga kapromdi, dahil bagong taon ngayon ay binabati ko po muna kayo ng isang masagana at manigong bagong taon po sa inyong lahat kahit saan ka man sa mundo. Ayun po kapromdi. At syempre gusto ko pong pasalamatan si Ate Brenda Manalo at ang kanyang family dahil palagi niya po ako naalala every time na sumasapit ang Pasko or yung sineselebrate natin na Pasko. So ayan, maraming pong salamat Ate Brenda at sa iyong family. At syempre lahat na kapromdi na palaging nandiyan at laging nag-aabang ng mga aking post na videos. Maraming pong salamat at hindi nyo ako iniiwan. So alam ko naman na nandiyan palagi kayo nag-aabang at syempre andito rin naman ako. Gusto ko mag-upload ng video, kaya lang kapromdi, ayaw ko naman magsawa kayo sa aking garden at ayaw ko naman na paulit-ulit na palaging wala man lang nababago. Kaya this time kapromdi, syempre ganun pa rin, pero at least lumalago sila, gumaganda at syempre minsan may binabago rin ako, pero yung kapromdi, yung dati hindi ko pinapakita yung backyard ko, so ipapakita ko ng buong buo kasi sobrang ganda na ng mga halaman niya. At dahil maulan, ang bilis-bilis lumago ng halaman. At yun nga, parang na itong dati paraiso sa gubat lang, ngayon paradise na. So nag-upgrade na siya, dating paraiso ngayon paradise. So ayan kapromdi, ikotin po natin ang aking ganyan. Ipapakita ko sa inyo lahat yung mga aking halaman dito. At syempre, malaki yung improvement. At proud ako na napaganda ko ng ganito yung garden ko. Hindi naman super ganda kasi hindi ko naman kaya na magbayad ng magpa-landscape na antimano, ay mababago yung aking garden. So hindi talagang nagsimula talaga ako sa isang kakapirasong cutting na mayana. Doon ako nagsimula sa cutting na mayana. Din may nagbigay sa akin na halaman dito. Taga rito rin sa kapitbahay ko. Ayan mga kapromdi, very thankful naman ako sa aking mga neighbors dito na nagbibigay sa akin ng halaman during sisimula pa lang ako ng aking gardening. But syempre bago ako mag-gardening, nagbablog na talaga ako kapromdi bago ako magsimulang mag-garden. At syempre bago ako pumunta sa ibang garden, so garden ko muna yung inasikaso ko. Doon ako nagsisimulang parami ng viewers. But sa Manila pa lang nagbablog na ako. Then ayun, nagtitrending na yung mga vlog ko bago ako lumabas ng aking bakuran. So ayun. So ayun po mga kapromdi, tara at ililibot ko na po kayo sa aking garden at syempre ipapakita ko lahat from backyard to front yard din sa left. At syempre ginagawa ko naman lahat para maging maganda, para maging presentable naman para sa inyo. So ayun kapromdi, tara, let's go! Ayan po mga kapromdi, ito na po yung backyard garden ko. So napakaganda. Siyempre malinis dahil talagang nililinis ko yan. Hindi ko pinapayagan na maging marumi siya palagi. So konting dumi lang talagang binawalis ko na. Although matagal naman siyang maging marumi. At ang dumi dito yung mga dahon-dahon lang. Tapos yung ng manok, popo ng manok, din yung aso. Yun, tinatanggal ko naman kaagad kasi hindi ko naman sila napipigilan. At siyempre mayroon din alaga yung mga kapatid ko ng aso, manok. So ayan, palaging naabutan ko dito. Pero hindi naman
malala katulad nung dati. So ayun kapromdi yung halaman ko dito, yung mga kulay maroon na plants, parang copper plant na tinatawag, yung mga yun makulay na yun na maroon. At syempre yung may mga tanim ako dito na Pokien tea plant. So yung iba niya nasa paso, pero inisip ko pa kung saan ko ilalagay, but for the meantime dyan muna yung mga Pokien tea plants na hindi ko pa tanim o na direct soil. Pero yung ano naman dyan kapromdi, yung iba nasa direct soil, yung dalawang paso lang yung hindi naka-direct kasi nga bala ko talaga siyang ilagay sa ibang lugar or sa ibang place para medyo meron akong ibang halaman sa ibang lugar na Pokien. Yan naman yung kapromdi yung aking African talisay, medyo lumaki na pero pumunta yata dito yung pamangkin ko at pinutol yung sanga. Sabi ko hindi pa nga lumalaki tapos pinuputol na kaagad. Saka hindi naman yata nabubuhay kapag pinuputol. Alam ko seeds yung nabubuhay dyan sa African talisay. So ayan. Ang tagal-tagal nga ng paglago niya pero marami siyang bagong talbos. Kaya lang parang na-overwatering na kasi almost one month nang umaulan dito kapromdi, simula nung bagyong Christine hanggang dumaan yung bagyong Pipito. So ayan, napaka ulan palagi dito at yun nga umaambo na naman. Yun naman kapromdi yung aking Colocasia plant. So marami na akong pinutol yan at binigay ko sa kapatid ko. At yung iba naman inaalis ko na kasi napupuno dito, masyadong mabilis ang paglago. So ayan na, kailangan ko nang putulan yung kapromdi kasi tumataas na naman. At syempre meron din akong halaman doon na tinanim doon sa ilalim noon na natatabunan yung golden legumes na kulay yellow ang dahon. Then ayun, marami akong tea plants din dyan na nakatanim sa gilid. Then yung mga malago na rin yung mga tea plants ko, kailangan ko na naman putulan. Then ayan, marami na naman akong halaman dito na puputulan at syempre medyo maganda yung pagkaayos at medyo lush na kapromdi kasi walang tigil yung ulan. At syempre mas magandang magtanim ng halaman pag maulan kasi hindi siya basta-basta nalalanta. Pero pag biglang uminit, kahit na maulan, pa rin sa pag biglang nainitan ng araw na nalalanta pa rin. So ayun kapromdi dito sa ayan, napakalinis dito. At syempre ang ganda-ganda ng tanawin dito sa aking backyard garden. Nakikita nyo naman yan at napakaliwalas na. Yung ibang sanga ng mangga pinutol ko na kasi masyadong madilim dito sa ilalim. At yung mga anthurium ko dito mga kapromdi, inalis ko at pinalitan ko ng mga tawag dito, iba't ibang klaseng syngonium. At habang hindi pa lumalago yung syngonium, nilagyan ko ng mga coleus na pula kasi yung syngonium naman medyo matagal yan lumago. At siguro mga ilang buwan. Pero yung coleus, mga 2 months lang yan or 45 days to 2 months. Maganda na kaagad yan. Kaya ayan hinaluan ko ng para habang nag-aantay ako sa paglago ng mga syngonium, lumalabas naman yung magandang dahon or magandang kulay ng mga coleus na pula. So halos wala na akong coleus kapromdi kaya ayan, sabi ko dapat hindi maubos yung coleus kasi yun ang favorite ko talagang halaman, yung coleus. Mas madali kasing pagandahin at mas maganda sa garden, very practical kasi maganda siyang tingnan, napaka colorful niya. Then ayun, siyempre pag yung coleus kasi kapromdi katulad ngayon December na, tapos December, January, so paparating na naman yung summer. So yung coleus siguro mga from now 2 months, so maganda na yan, tamang-tama summer. So pag summer nagbo-bloom yung coleus, kaya tamang-tama kapromdi dapat magtanim na tayo ng coleus plants ngayon habang maulan at malamig para hindi sila malanta, mas madaling lumago. So ayan, maganda dito, malinis. Magagandang mga ngayon kapromdi, mga halaman kasi maulan. Halos araw-araw umuulan.
Yung mga ferns na nasa kahoy, yung iba't ibang mga ferns na tumutubo. Magandang tingnan ngayon, mas madaling lumago kasi maulan. Hindi sila nalalanta at siyempre first tingnan. Yun din yung aking mga syngonium dito sa gilid. Siyempre ito pa rin dito, tinanggal ko yung medyo mas matataas na halaman, yung mga nagiging kahoy, yung maliwanag tingnan. Siyempre yung mga karamihan na nilagay ko diyan kapamilya, yung mga collection ko na kalatiya. Pero kasi yung mga kalatiya, very sensitive yan. Minsan biglang namamatay, minsan biglang lumalago, pero pinapabayaan ko na lang at ayan, maganda naman silang tingnan. Yung orchids ko naman dito, kapag dito pa rin at may flower nga siya. So ayan, hindi gaanong maganda yung ng flower niya, pero at least nag-flower siya. Dati ang liliit ng bulaklak niya, hindi ko alam na kung anong klaseng bulaklak yun, pero ito nung bumuka, ito pala siya, nag-isang piraso lang. Tapos, ayan, matagal na ito. Siguro mga 2 years ago na itong orchids na yan. Then, ayun kapramdi, mayroon akong screen. Tapos, nilagay ko dito, yung nilagay ko sa wall, parang vertical garden ba. Tapos, yung napakarami kong plants dito. Tapos, meron pa ako ditong plant shelf na yung ginawa ko dati, yung pinakita ko, tinanggal ko na kasi ang daming lamok, parang tinitirahan ng lamok kasi madilim yung ilalim niya, tapos siksikan din yung mga halaman sa sa stante na yon. Kaya pinalitan ko ng vertical garden, pero hindi pa masyadong maganda kasi ang alam ko dito kaprom di lumago na ito, lumago na siya, tapos hinayaan ko lang doon sa likod. Tapos ayan, ito na nga, halos lumala na yung puno nito, yung nawawala na siya. Pero hinukay-hukay ko yung para, sabi ko matabunan yung puno niya para lumago ulit. Ayan, yung mga aking mga enjoy putos, matagal na rin ito, nilagay ko lang sa likod at siyempre nilipat ko lang dito para parang laman ng aking vertical garden dito. Yung spider plant or Lourdes plant, tapos yung spider plant dito. Tapos meron ako dito yung begonia na yung na overwatering na kasi nga sobrang ulan kapramdi, talagang hindi tumitigil yung ulan, magdamagan, maghapon, magdamag, so ang ulan hindi nawawala. Then maganda rin yung aking dito kapramdi, yung Ridge Plus na caladium. So hindi ko inaasahan na gaganda siya ulit, although nawawala na yung mga Ridge Plus caladium ko, pero ayan, at least gumanda siya ulit. Sana magkaroon ng mga maraming bulb. Kaya lang pag yung kasi yung caladium kasi isang bulb lang yung niya, yung tinutubuan niya, tapos hindi naman siya nagdadagdag ng another bulb or sumusupang yung kanyang bulb, parang isa lang, pero lumalago siya kung maganda yung soil. Then meron din ako dito sa paso. Ay, hindi ko nga alam na mayroon pala akong nilalagay yan. So, nung umulan, naglalabasan yung mga Ridge Plus caladium na kung saan ko lang nilalagay at nakalimutan ko na kung saan ko itinanim or kung saan paso ko nilagay. Then, ayun kapramdi, maganda talaga yung ngayon, tubo ng mga halaman kasi walang tigil yung ulan. But yung ferns, ito naman matagal na itong ferns na itong mga 2 years ago na itong ferns na ito, hindi naman siya lumalago. Mali lang siguro yung nilagyan ko or mali lang yung soil kasi nilagayan ko lang yung bunot ng niyog. Yun lang, bunot ng niyog. Tapos, hindi naman siya dumadami. Pero kumuha na ako dyan kapramdi ng pangtanim sa ito. Nilagay ko sa another paso. Pero at least dumami. Tapos ito naman yung Adansonii. Binigay lang ito sa akin nung kapitbahay ko. Si Mami Elsie. Dito sa kabilang bahay. So, lumago na ito. Kaya lang, naputol dahil ng manok. Tinumba ng manok. Kaya pinutol ka na lang din. At ayan, rebranch na ulit siya. Kailangan sigurong mailagay sa mas magandang lalagyan. So, ayan. So, yan po kapramdi ang aking backyard garden. Napakalinis at ang taba-taba ng mga halaman. Yung aking colocasia plants. Then, croutons na yellow. Mayroon din ako dyan mga eugenia plants. Tapos yung nag-umapaw sa ganda yung Persian shield.
Ayan, tapos yung mga poki na biglang lumaki dahil maulan. Yung aking apikang talisay na naiwanan na ng panahon at ang tagal-tagal lumaki. So, ayan. So, dito naman ka-from sa part na ito, medyo okay na siya, na perform ko na siya, na pabilog, pero kasi may saging doon, hindi ko magawa doon sa bandang gilid sa kabila, kasi may saging. So, ayan, namumunga na nga. Muntik na siyang matumba nung bagyong Pipito, pero ay nilagyan ko siya ng haligi para hindi siya matuluyan. Then ayan, mayroon akong dito, Paraiso Verde. Medyo mataba rin ang Paraiso Verde ko dito kasi nilagyan ko ng lupa yung mga bunot ng niyog, kasi dati ang pait-pait niya, pero pahaba lang siya ng pahaba. Ayan, pero gumaganda na ulit. At kakaputol ko nga lang yung ka-from din ng mga plants na maroon. Ayan. At syempre yung pinutol ko na likwala dito nung after nung Pipito. Ayan, umaano na ulit, tumatalbos at maganda na ulit. Yung mga anthurium ko naman dito ka-from dinilipat ko dun sa may mangga, yung sa malapit sa front yard ko. At ito pinalit ko dito kasi nagkakalat lang, gusto ko magkakasama sila. Then yung likwala ko naman na pinapasok sa loob nandito sa labas, nilagay ko para malinisan dahil puro putik yung aking rainforest. Ayan, hindi ko maitanim hindi ko alam kung saan ko siya itatanim, kaya nasa paso lang siya. So ang nangyayari, hindi siya makalago ng tudong-tudo. So maganda na yung garden ko dito ka-from di maliwalas at napakaliwanag na. Hindi katulad dati na napakadilim at halos nakukubkuban ng mga halos lahat na dahon. So ito naman kapag lumago ito, maganda itong tingnan kasi mababa lang siya, tapos light yung mga dahon, kaya magandang tingnan, hindi siya madilim. Parang babagay dito sa itim na graba or gravita. So yun ang dito, pinaka ko sa likod ng bahay, pinaka garden. Maganda naman talaga ka-from di kasi naayos na, tapos bukod sa maayos, malinis at maaliwalas. So ayan. So ay mga ka-from di, punta naman tayo dito sa right side ng aking bahay, yung binabrush ko nung nakarang araw. So ito, inayos ko dito ka-from di. Siyempre pinakita ko naman sa inyo kung anong inayos ko dito. At sabi ko nga, pupunuin ko ng white stones dito. Kaya lang napapagod na ako kakahakot ng white stones. Pero okay naman siya. Nalagyan ko naman ng although hindi pa tapos, kulang pa talagang white stones. Pero konting-konti na lang, ilang piraso na lang yan, okay na. So dito naman ka-from di, ayan, maayos naman yung ko dito. Medyo maluwag na yung aking dito, pathway. At napaparaan ko na nga dito yung aking motor, at syempre maganda ng magandang tingnan, napakaliwalas at napakalinis syempre. And then ito na yung ginawa kong frame or vertical garden na may mga iba't ibang hanging plants, orchids. Ayan. Tapos sa baba mayroon akong mga ferns. At yung mga ayaw masyado sa tubig, nilagay ko dito yung alocasia na pa ito, yung pandemic pa, remembrance from pandemic. So andyan pa rin, kala ko wala na siya, pero nung tingnan ko yung mga ilalim ng halaman ko, yung nakita ko siya, andyan pa rin at tuloy-tuloy pa rin yung paglago niya. Then mga ferns dito ka-from din nilagay ko para hindi masyadong nababasa. So ayan yung kabuuan ng aking ginawa dito. Tapos yung aking mini Christmas tree na vertical garden na ginawa kong Christmas tree. Christmas tree ang dating. So diyan naman sa baba yung aking mga yung mga niyog, mga baon ng niyog na walang laman. So dati ko pa yung ginawa. Kinulayan ko lang ng something mapula, may silver, tapos yung natural na kulay niya. Then yung aking ko dito, pinapatuyo ko yung lupa kasi gusto ko itong ipasok. Itong snake plants, tapos yung wildfin. So pagbasa kasi mas magandang pinapasok yung tuyo na yung lupa.
Kasi pag basa yung lupa at ipinasok mo sa loob, parang nabubulok yung mga dahon niya. So, dahilan para mabulok lahat sila. Kaya dapat tinutuyo yung lupa. Kasi hindi naman siya masyadong sa water. Kahit nga isang buwan hindi mo siya diligan, so okay lang sa kanya. At mas gusto niya yun. So, ayan ang aking garden dito sa ng bahay ko, sa may pintuan. At syempre, nililinis ko yung palagi. Then dito naman sa may puno ng mangga, yung aking mga philodendron. Ayan, may red cherry ako na lumalabas na yung talbos at pulang-pula. Then ito, matagal na ito, paulit-ulit na lang ganyan. Hindi naman sila lumalaki pag pinuputol ko. Hanggang ganun lang, tapos nawawala na. Then aking hybrid na Prince of Orange. Ayan. Mga dipin ba siya, tapos peace lily, pinagalo-halo ko na dyan. At syempre magandang tingnan kapromdi kasi yung mga dahon niya halos magka-size, parang pareho yung mga nila. Pareho yung mga dahon nila na malalaki. So magandang tingnan kasi parang parang maaliwalas na parang nasa malaking mansion ba. Then ayun. So ayun naman kapromdi ang aking mangga na nakukubkuban ng mga bird nest ferns, philodendron, sa iba't ibang halaman na nandiyan. Meron din mga ferns na Boston ferns. So ayan. Ang gandang tingnan kapromdi. Very maaliwalas, very cozy. Kasi pinagsama-sama ko dyan yung mga evergreen plants. Ayan, nakikita nyo, napakagandang tingnan. Although madilim kasi kapromdi kasi umuulan. At ayan, sobrang dilim ngayon ng panahon at hindi tumitigil yung ulan. Maya-maya lalakas na naman yan. Andito rin nilagay ko yung mga anthurium na sinasabi ko kapromdi, yung anthurium magnificum. So ayan, maganda kasi siyang tingnan dito sa may pintuan, sa may garahe or sa may gate. Maganda siyang tingnan dyan, parang class yung dating niya kahit yung gate ko ay parang nabulok na nakahoy. So ayan, maganda naman siyang tingnan at siyempre maaliwalas din. Ito, nilinis ko rin yung aking dito, simento, binabrush ko yan. Dahil siyempre ako rin yung dumadaan dyan, baka madulas ako. Ito yung aking syngonium na white syngonium or syngonium butterfly na white. So ayan, kulay green na siya. Mostly white talaga siya, pero pag gumagapang siya nagiging kulay green. At ayan ang dating niya, pero napakalas niya kapromdi, sobrang las niya. So nasa isa siyang malaking timba, tapos punong-puno yung dahon. Ayan, gloriosum, yung magnificum na pinagalo-halo ko na sila, gloriosum sa kantor, yung magnificum dyan sa gilid. Tapos yung lush na mga plants dyan at mga ayan, nabawasan na yung aking dyan, yung mga tea plant kasi pinuputol ko dahil mataas na, natutumba sila ng hangin saka ng ulan. Pag masyadong malakas yung ulan, natutumba sila, kaya pinuputol ko. So ayan, napakagandang tingnan dito kapromdi. Then syempre yung arko, yung ginawa kong arko, ayan, walang flowers yung mga plants na gumagapang dyan kasi tag-ulan. But yung mga bougainvillea ko sa taas namumulaklak, pero pa isa-isa at madaling mahulog kasi palagi silang basa ng malakas na ulan. Ayan, dito naman yung gilid. So tinanggal ko yung dito kapromdi kasi ang hirap nung yung palm, yung bunga ba, yung bunga na panganga, kapag nagbubulaklak siya, yung bulaklak niya pag tumatanda na, yung gumugulang na, umiitim. So yung dito, yung halaman niya nagiging itim at namamatay yung mga halaman dito sa ibaba, katulad nito. So dati ang ganda-ganda nito, tapos nung yung bumabagsak na yung mga flower nung yung bunga, yung palm, umaano na siya, unti-unting umitim. So ngayon nawala na yung mga itim-itim kasi nga pinutol ko na at nawala yung mga flowers niya. Katulad niya, no? Ang itim-itim, ang daming-daming dagta, dapat pula yan. So ayan, namatay yung marami kong halaman dito dahil yan. So ayan, parang naliligo sila sa uling. Instead na kulay green, nagiging kulay itim. Kaya yan, tinanggal ko na.
At syempre gusto kong palitan yung halaman dyan. So sa ngayon ang nilagay ko dyan yung mga croutons, ibang varieties ng croutons yan. Tapos meron mga ano to, Andrew crouton, pinapasok ko ito sa loob. Andiyan pa rin yung mga ano ko, yung panlaban sa mga aso, yung kulay blue para lumayo yung mga aso para hindi sila magdumi dito. Pero nagdudumi pa rin sila dito. So ayun, yung ano ko dito, garlic vine, nag-flower na ito nung bago mag-landfall yung pipito, nag-flower na siya. Pero ayan na, nawala rin ulit. Kasi dahil pang ano talaga, pang mainit talaga yung ano, garlic vine. Then ito yung aking mga collection naman dito na ilang pirasong mga ano dito, nakakalimutan ko palaging pangalan ng halaman ko. Mga bromeliad, so tatlong variety lang yata yan at inaantay ko lang na magsanga-sanga para dumami. So actually, yung madaling dumami, yung walang kulay, yung plain lang. Pero syempre mas maganda kasi itong paramihin. Pero ang tagal naman dumami. Halos ilang taon na yan, 3 taon na yata yung mga bromeliads ko na yan. Pero ilang piraso lang yan. Hindi naman ako bumibili kasi ang mahal. Ayan. Ito nga, tag-ulan. Pero pag biglang uminit, masyadong, yung init, masyadong malakas yung init. Ano siya, nasusunog. Kaya, ayan, ang pangit ng dahon niya para nabubulok. So, mas maganda kung talagang door-diretso yung init kasi na-immune siya sa init. So, hindi siya nasusunog. Ayan. So, yan ang aking dito, garden sa front yard ka from day. Same pa din. Siyempre, malagong-malago na yung mga halaman ko dito. Yung mga picara plants. Maganda siya. Pinuputulan ko na siya madalas kasi mas madali siyang tumaas. Then yung, yung mga Persian shield. Ayan, nag-aapaw na naman dito. Kailangan putulan ko na naman. Kasi nasasapawan niya na yung mga ibang halaman. Yung copper plant na nasa ilalim. Nagtatabunan sila. Kaya, ayan. Gusto kong tanggalin ito tapos papalitan ko siya dyan ng anong tawag doon, yung Eugenia plants na kulay orange. Gusto ko kasi yung forma niya na parang may Christmas tree dito sa aking front yard. Tapos yung splash garden ko, splash caladium, ayan, lumabas na naman kapag tag-ulan, naglalabasan sila. Pero pag once na naging tumanda na yung dahon niya, nawawala sila at hindi ko na makita kung nasaan. Tapos pag umulan, bigla na naman silang lalabas. Ayan. Yung mga croutons ko, ayan ka-from din. Natatandaan nyo ba ito? Yung pinutol ko na kulay orange. Ayan, biglang dumami yung mga niya, yung mga branch. Kaya mas magandang tingnan. Kaya lang, minsan nawawala yung mga dahon niya. Hindi ko alam kung bakit siya nawawala. Pero, siyempre pag lumago siya, gumulang yung mga dahon niya, magiging kulay orange. Mas maganda kasi mas malago. Hindi katulad dati na isang sanga lang. Tapos, ayun, ganun lang. Pero ngayon, sana hindi maputol yung mga sanga niya. Kasi, pa siya, mga bata pa siya. Pwede siyang maputol ng konting hangin lang. So, ayan. Dito naman ka-from di bala kong tanggalin itong kalatiya na ito. Parang hindi kasi bagay dito sa sa kanyang kahilira. Ayan, makulay na makulay, tapos pagdating dito, biglang iba. Saka, ang dami niyang natatabunan na halaman, so gusto kong palitan ito ng Eugenia plants. So, doon sa dulo may bala kong lagyan ng Eugenia plants. Tapos dito naman, Eugenia plants. Tapos dito may Maki plants. So, gusto ko kasi yung parang mga Christmas tree ba, yung may ginugupitan ako para maaliwalas tingnan. Pag ganito kasi parang ang gulo-gulo, tapos parang hindi mo alam kung ano yung nasa ilalim niyan, parang napakalago ng mga plants, parang ayun. Pero malawak naman yung lupa doon sa loob niya. Pwede ko pang iusog yung mga stones doon at ang problema lang diyan kapag di mababa yung lupa. So, ayun. So far, ito yung tinitingnan ko at hindi mapakali. Gusto kong tanggalin at palitan ko ng Eugenia plants. Ayan. So, ayan po ka-from ang aking garden ngayon. Pinakamagandang garden ngayong
2024. Joke lang, pero kasi hindi naman ako pupunta Kapromdi sa ibang garden ngayon. Palaging ano lang ako nandito sa bahay, tapos yung sa travel, hindi naman ako nakapag-vlog sa travel. Tapos ito lang palagi yung aking pinagkakaabalahan yung garden ko dito. Pero okay naman siya at syempre maganda naman talaga Kapromdi.